Magandang gabi, DJ Moon. Itago mo na lang ako sa pangalang L. Alam mo yung sinasabi nilang, mahal mo nga, pero hindi ikaw ang pinili. Ako yun, pero mas malala. Ako kasi pumayag. 5 taon ko na siyang kaibigan. Crush pa lang siya dati. Kilig na ako sa tuwing tatawagin niya akong bestie. Hindi ko alam kung sadyang manhid siya o sobrang galing lang niyang umarte. Pero mahal ko kahit hindi ako ang mahal niya. Noong nalaman kong iniwan siya ng girlfriend niya, ako yung sumalo. Ako yung tagasalo ng lungkot, ng gabi, ng iyak. Ako yung nagsabi ng, kaya mo yan. Kahit deep inside, ako yung hindi na kaya. Hanggang sa isang gabi, sinabi niyang gusto raw niyang subukang maging masaya ulit. Kasama ako. Hindi ako tinanong kung mahal niya ako. Hindi rin ako nagtanong. Pumayag lang ako. Pumayag akong maging pahinga, hindi tahanan. Pumayag akong hawakan niya ako tuwing malamig ang gabi. Kahit hindi niya kayang hawakan ang puso ko. At ngayon, aalis na siya. May bago na raw siyang mahal. At ako? Wala. Naiwan na lang ako sa kwentong ako lang pala ang sumulat. DJ Moon, mali ba kong umasa? Mali ba kong magmahal kahit walang kasiguraduhan? O ako na lang talaga ang mali para sa kanya? Ate El, alam mo, ang sakit basahin ang sulat mo. Kasi para mo na rin akong binatukan ng isang bagay na alam kong alam ko na, pero hindi ko pa rin matanggap. Yung tipo ng sakit na hindi na bago, pero paulit-ulit pa rin. Pumayag kang hindi mahalin. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil sobrang lakas ng loob mong umasa. Umasa na baka, kahit kaunti, magbago pa yung takbo ng kwento. Na baka sakaling mamulat siya isang araw at sabihin, ikaw pala. Pero hindi. Ang masaklap, tinanggap mong ikaw lang ang nagmamahal. Habang siya, chill lang, walang pangakong binitawan, kaya wala ka raw dapat i-hold against him. Pero ate, hindi porke walang label, wala na ring karapatan ng puso mong masaktan. Kasi totoo to, kahit walang kayo, may kayo ka pa rin sa loob-loob mo. May what if, may baka naman, may siguro sa huli ako rin. Kaya mo tinanggap, kaya ka nagstay, kaya mo siyang tinawag na best friend, kahit gusto mong isigaw na, ako na lang. Ang daming kababaihang kagaya mo, El. Tahimik lang, hawak yung sakit na parang sikreto. Tawa-tawa sa harap, pero gabi-gabi, umiiyak sa unan. At yung bestie, hindi man lang alam. Pero eto ang real talk, ha? Kung alam niyang may nararamdaman ka at hinayaan ka pa rin mahulog ng walang planong saluhin ka. Di ba parang iniwan ka niyang masaktan nang buo ang loob niya? Kaya wag mo nang pilitin. Wag mong gawing misyon ng baguhin yung taong piniling hindi ka pahalagahan. Kasi kung totoo ang pagmamahal mo, mas totoo rin dapat ang pagmamahal mo sa sarili. You're not asking for too much, El. You just gave it to someone who wanted too little. Sa susunod na magmamahal ka, piliin mo yung hindi mo kailangang tanungin kung mahal ka ba niya. Yung hindi mo kailangang i-pressure, i-remind, i-please. Kasi ate, may taong darating na hindi ka tatawaging bestie, kundi baby, mahal, at higit sa lahat, sapat. So kung ako sa'yo, sa gabing to, iiyak mo yan, ubusin mo. Pero bukas ng umaga, bumangon ka ng mas matapang, mas maganda, mas ikaw. Kasi kung siya, pinili kang hindi mahalin, piliin mong mahalin ang sarili mo ng buo. Just stay, breathe, and let the music carry you through the night. Don't forget to like, follow, and share this page. This is DJ Moon, ang ate mong malambing. Pero matalim. Soft hearts, sharp truths, and midnight talks. Tara, kwento mo,